Ayan po mga kaparang Diyos, bali ano, yun na, tapos na. Inubos lang yung halo dyan. Gawa nga nang naghantay kami ng deliver. So wala pa. Ayan, biglang pumatak yung ulan. Kaya Joel bumaba na. Yung isang Joel nandun pa, hilagas. Ayan mga kaparang Diyos, magandang hapon po. Yun, back to work ulit kami. Grabe yung init. At balik na. Bali, ubusin lang siguro to kasi ulan na naman. Ulan na naman. At tatapusin lang namin to. Yung team nasa taas na. Ilang patong na lang sila dyan. Papanitinti nandito. Elias Lagas Logi. Elias Lagas Logi. Joey nandyan. Karot sa taas. Kuya Gatcho nandyan. Hitilo nandyan. Taas. Ay, init, sakit sa ulo. Kaya nagkakatrangkaso. Uso ngayon yung trangkaso dito sa Bicol. Kasi init, ulan, init, ulan. Maganda sana kung init, di init lang. Tapos paggabi napakalamig. Kagabi nakapantalon na ako, naka-suot pa ako ng medyas, naka-jacket, malamig pa rin. Pero pag doon ako sa bahay, mainit sa bagay, kulob doon sa bahay. Martilyo, saka yung metro muna, metro. Kaya martilyo, yun o, martilyo. Bilisan mo lo! Bagal-bagal. Joke lang. Huwag mo gagawin sila. Pwede yung ulan! Yun lang yung pagod guys lang, lo. Pag dinamdam mo, bahala ka. Oh, sul-sul ka, lo. Halo. Oh, huwag kang masyadong magulo. Baka pulutin tayo sa baba. Halo. Hindi na halo. Halo. Ito sa baba niyo daw. Wait lang daw. Yung dalawa na sa baba. Ito. Halo. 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 Kang halo. Halo. Halo naman sila. Puro tilo. Lag. Lag. Palikod man. Bilisan mo karo. Ayun, ulang karo. Bilisan mo. Yan mo yan. Nagmamadala na sila sa taas kasi pumapatak na yung ulan. Parang baka matulad na naman kahapon na bumigla. Kaya mabilisan na to.
Dandahan. Kaya. Ano? Ito na! Bumagsak na! Ano? Hindi pa. Lagay mo muna. Ito na! Ano? Apat na balde na lang to. Ayan na. Daan lang na yan. Mamaya, libo na yan. Bumatak na. Ayan na po. Ang pinakabatas namin. Dumating na. Ang bagong bato. Ay, tulog na yung tilo. Ayan, pumatak na talaga. Hindi na natin mapipigilan. Nabutas na naman yung langit. Butas na yung langit. Ay, Renosen. Kaya pa. Bago na ginagawa. Ato pa ito nga pala kayo. Hindi pa. Ato pa ito. Ano? Ayan talaga, tumulo na. Oh! Dahan-dahan lang kayo. Turbo ka na ulit malagay. Ha? Meron nga siyang kapitan na matutulog ng ganda. Ngayon ganda patulog. Mapautang niya. Wala pa yung nagtulog. Tapos sige, madali, kalik paralan. Kinaan ka sa akin. Wala na. Bakit pa naman ngayon pa umulan? Kailan ako dadalang sa'yo? Puti-puti pa naman ang pantalon ko. Puti-puti pa naman ang sapatos ko. Bakit pa ngayon pa umulan? Kailan pa dadalang sa'yo? Puti-puti pa naman ang pantalon ko. Puti-puti pa naman ang sapatos ko. Ganda. Bakit pa naman ngayon pa umulan? Kailan ako manliligaw sa'yo? Oktubre pa na yung tatawag, tapos na. Oktubre magtatawag. Tatawag siya, Oktubre na. Matapos natin. Oh! Oh! Ito na!
Wala nang hihingi ng halo ha. Wala na. Inubos Oo. na lahat. Sa inyo na yan, akin na. Inyo na yan. Yung sari kuya. Ito kaya ulong, yung kadagdag, abuli ka oras. Oh. Ang mahal ng gamot ngayon. Yan po mga kaparang Diyos, bali ano. Wala, tapos na. Inubos lang yung halo dyan. Nawa nga nang nag-antay kami ng deliver. So wala pa. Yan biglang pumatak yung ulan. Sa Joel bumaba na. Yung isang Joel nandun pa, hilagas. Ay, hindi. Ayan na. Parang kailan lang. Ang bilis. Sunod yan, biga. Tapos bubong. Yan po kasi umulan. Inaayos na nilagas yung flood control. Wala kasing bakal eh. Oo. Ayan na po. Baka mabaha na naman kami. Kaya inaayos na. Ano yung bakal kasi nilalagay mo, ginawa mong panungkit. Hindi na lalabas ng tubig. Ayan, kape. Yung pala si Tilaw ng kape. Ako na lang maglalagay ng asukal sa akin. Kape sa tag-ulan. Oh, papugi pa. Oh. Oh. Ah. Oh. Kape po. Nilagay na ako ngayon. Ako maglalagay ng asukal ko. Baka maputol yung paa ko. Ano? May asukal na yan lahat? Tingnan mo nga tol. Makawala pa. Ayan po. Hindi na pa ilagay. Grabe yung ulan. Sarap matulog. Kaya kanila? May luto si Tilo ng ano? ng Canton Pansit. Yan po si Carrot. Sol. Sol. Mr. Sol na po ito ngayon. Paring Jason ay Sol. Nacho, Sol. Pinagsama ang dalawa. Equals. Equals. Sol equals Sol. Sol, Sol.
Kumamansi pala oh. Ha? Ano? May mga tong. Hmm? Dahil makakauwi na ka, naiwan natin yung kaputi. Dito lang kayo matulog. Tayo yung manok. Ako magtatay. Bukas lang tayo. Oh, loto ni Bibitilo. Arig. Ay, wow! Wow! Sige na, budoy. Ayan po, uwi muna ako sa bahay. Bali 2 gabi na tayo dito natutulog. Baka may wala ng paninda doon. Ako mamimili kasi doon. Hindi naman makaalis-alis si Mrs. doon. Kasi hindi naman siya marunong mag-motor. So ito ba kinalig na ito ng mamaday? Tingnan ko doon kung baka may may wala na sa paninda namin. Pero tarang-taro no, di ka putang tumaga! Karot na babaliw. Na! Sabay na ako kay Gatcho. Matay mo na! Ha? Ayan po, may baliw na po dito. Oh, yeah. Ayan po, dito na ako sa bahay. Karating lang, biglang uwi. Yung duyan yan, punit na. Kala ko mani. Hindi, walang mani. Walang mani, walang pambili. Wala pera na. Kaya nga kumuwi, wala na akong budget. So, wala kaming pasok. Kailan? Walang pasok bukas? Ay, maganda. Bakit? Anong meron? Ha? Kasi sa pupuntahan. May ano? Lahat naman walang pasok. Lahat hali, di ba? It looks like there's a staircase over there. Maybe that's the goal. Oh, we're finally going to reach the school. We did it! There's something. May pasok tayo ngayon. It's a room. Kasi wala kanina, wala kang pasok. It's extremely deep. It's full of zombies at the bottom. That's not good. Oh, the school is right in front of us, but we can't reach it. Gigi, I really want to know what we'll find at the school at the top of those Init. stairs. Kung walang puro mainit. Get across. Oh, Oh wait. Alas 5 sakto. I guess I'll pull it. 3, 2, 1. Madilim. Huh? Oh. look, that's awesome. Is that Ano ulam, ma? Ano inulam nyo? Ha? Ano inulam nyo kanina? Meron pa? Ano yan? Ah, masarap yan. Ano, blaga ka? Masarap yan, sahog yan dito, oh. Opo. Ngawan, gusto mo lutoon? Ikaw. Ikaw, ang paluluto mo. Eh po, biglang uwi muna kasi kailangan ko rin tingnan dito sa tindahan kung may wala na para mabili ko muna. Kasi balik na naman tayo dun sa site. Tapos, siyempre, wala na rin tayong budget pambili-bili natin doon kung sabon, ganyan. Siyempre, kumakain din tayo. Ayan po, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Ayan. Kain mo nag-ambula. Ha? Ano? Uminom ng gamot kasi naantok ako. Ayan po, bye-bye.